Guys, mag-unboxing tayo ng electric oven. So, ang brand po nito, Emjoi. Para bags brand, Emjoi. Made from, guys, Emjoi po ang tawag dyan. So, yung binili nating oven, electric oven ay Emjoi. Made from US. Yan. Yeah. Made from USA. Assembled in China. Oh, sino nagbigay? Emjoi. It's not bigay, I buy this one. Oh my God! I buy this one for the process. So I'm making pizza, making bread, like Spanish bread, pandesal, traditional like, bread. Chicken rooster. Yes. You can make any, but my purpose here is pastry and bake, mostly bread and pizza. So guys, mag-unboxing tayo ng electric oven. So maganda po yung napili natin, galing po ng US. So kailangan natin ng high quality po para hindi naman medyo para okay naman natin yung mga gamit. So ito na, bubuksan na natin ang ating electric oven para makapagsimula na tayong cooking by Chef Emjoi. Anyway guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-hit ang notification bell para po sa mga karagdagan po mga updates sa ating mga videos, not only like cooking. So guys, mag-subscribe na para po kay Emjoi 99. Alright. Ayan, bubuksan na po natin. Gumamit po tayo ng military scissor. Yeah. Ito na. Ito na ang ating electric oven. Magagamit natin ito mamaya o bukas makalawa. Ayun na dong, may magagamit mo yan. Naglabas na ako na isang chicken. So ikaw magluto niya. Kasi I don't have idea. My cooking methods is different from buying. My cooking method is different. So, my main thing is cooking pizza. Emjoi pizza. So, gagawa tayo ng homemade pizza, guys. Guys, pwede na kung sinong may bumili, ay pwede natin gumawa para din mapunan tayo kikita. Para mabawi naman ang ating ginastos dito, no? So, ano na tayong electric oven? Tingnan mga sa loob, tingnan natin paano na. Lahat na nga inanok ko sa'yo. Wow! Bakit mayupi? Hindi. It's a design. Narinig ka dong, iyan mo na lang. Malaki-laki to. Guys, mga ano to, bali, ang ano niya, 60 liters po ang capacity ng ano niya. Marami pong purpose to. Pang bake, pang pagkain, pang roast ng chicken, at iba pa. But it's so much big dong, mapi makan. When and ate. That's why so much big, nice. Yeah, it's nice. Nice one, but here we go. where you put that one? In the kitchen, of course. Huh? Where you put that one? The thing is, no space, my God. Hindi nakita dong, ipakita mo muna yung ano. Edit mo na lang to dong. Edit mo na lang. So that is so much big. It doesn't matter how big. The purpose is we need to have the electric oven. Saan yung natin ito? So, talas, no? Talas po yan. Si military, ano po yan? Military scissor yan. Strike anywhere. Ano masasabi mo dito? Maganda, how much? Well, 20 plus something.
20,000 o 20 KD? Around 29 kg. 20 na is? Mayroong 24 pero Maliit lang siya. hindi, pero parang halos pareho lang din, pero mas malaki ito ng konti. At saka yung braano niya, made from USA. So alam mo nang pag US, durable and heavy duty. So how you can pronounce this one? Emjoi? Emjoi electric oven. Ayan, ito po yung handbook niya. Ito po yung mga safety instruction. So, kailangan natin basahin. Hindi tayo basta-basta gumagamit dahil pag hindi tayo gumagamit o nagbabasa ay... Safety first, sabihin mo. Oo, yun po ay baka mamaya mali tayo ng methods ng pagbukas, doon pa masisira. So, kailangan safety first. Kailangan basahin bago gumamit. Yan, bubuksan na natin. So, ito po yung kalooban niya. Kalooban? Oo. So, punta kayo tayo. Lapitan mo. So, kunan mo to. So, ito po yung temperature niya. Mayroon from 160, 150, 100, 150, 200 until 250 degrees Celsius. So, ito po yung selector niya. Yan. Pwede sa baba, sa ilalim, sa gitna. Tapos, timer. So, andito po yung timer. Halimbawa, kung isi-set nyo na ilang minuto, nandyan po. So, hindi po siya pwedeng automatic, pwedeng i-manual. Kailangan, hayaan mo siyang tapusin. So, ginalaw ko po siya ng around 1 minute. So, hindi mo pwede siyang dayain. So, ito po yung power on niya. So, malalaman po din yan. Yan. So, ito po yung safety. So, ito yung temperature gauge. So, ang purpose nito ay ito sa gitna. Yan. Wow. Sa ilalim. Bakit walang wala yung... Hindi, yung lagayan ng yung... Alam mo yun? Yung... Alin ba? Tusukan ng ng manok. Wala, Wala, basta mo lang ipatong yung manok. So, dito. So, ang magagawa lang natin ay medium pizza or small pizza lang. Pwedeng square. Pwede gumawa ng pandesal. So, pwede na. For household purposes lang po siya. Hindi po siya pang malakihang So, pwede na yan guys. Marami na po tayong magagawa dyan. Ito. This is it. This is the one. Yan pala, itanggalin mo. So, yun guys. Marami pong magagawa po dito. So, makikita nyo, nakita po yung kung ano po yung features, yung sample ng pagluluto. Ayan, pwede kang mag-roast ng chicken. Ayan. Ito yung crumb tray. Mayroon din ito yung saluan ng pwede na pa rin dito pala saluan ng mantika. So, safety po. Pag naglilinis po tayo, nagmamantika, mayroon na po siyang taga-saluan ng mantika. So, madali po lang siya linisin. Tandaan guys, lagi po nilinisan yan kasi para po hindi yan magkaroon ng stain or insect or yung ipis. Yun. Okay na? Okay. Okay guys, abangan na lang ang ating pagluluto ng ating electric oven. Alright. Tapos na? So, don't forget to subscribe and hit notification bells po para sa mga karagdagang updates ng ating bagong video na pag-upload. So, welcome to MacJules 99.